Kaibigan, kumikita ka ba sa mga pang-araw-araw mong binibili sa tindahan? Katulad ng sabon, shampoo, sabon panlaba, toothpaste, kape, at iba pa? Hindi, di ba? Gusto mo bang kumita habang bumibili ng mga ginagamit mo araw-araw? Welcome to DLC Philippines Share Economy Incorporated, ang tindahan ng bayan. Habang bumibili ka ay maaari kang kumita ng 6 to 24% rebates sa lahat mong binili at 3 to 24% sa binili ng mga kasamahan mo, plus 10 to 27.5% dividendo bawat 15 days. Ano pang hinihintay mo? Tumawag at mag-text sa taong nag-share sa'yo sa magandang balitang ito. DLC Philippines Share Economy Incorporated, the company of the consumers, by the consumers, and for the consumers. May kayong padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, Mabalinpay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang vitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Impact nga daw kakailians. At mga Car Ranger. Alam mo, si Kena ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health
is wealth and we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo si Kena, itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang hinihintay ninyo, Kailan? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Syempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Alas 11:18 na, usapang PSA. Okay, at siyempre makasama ko ang ating Mr. PSA. Wala pong iba. Sir Gerard Tuliton, na bayag nga hang kami nagkita. Good morning. Well, good morning, Mr. Kap, and kadagiti viewers and listeners tayo. Okay, kumusta kan? Mayat-mat, napigsa tayo. Okay. So, importante, nasa lunat. Well, nasa lunat tayo. Okay, at basahin ko lang itong ating mga partners naman, Sir Gerard. Okay. Bago sa katanungan ng ating mga kababayan, nandyan ang ating Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Yan, okay? At siyempre ang ating St. Joseph Driving School, the best way to start your driving and ultimate partner in safe driving is at St. Joseph Driving School. For inquiries o sa mga detalye, text or tawagan si Miss Julie Sakilaan sa kanyang telepono 0930-262-2600 o di kaya sa 0970-711-4551. At siyempre, yung ating kurirang Enterprises na matatagpuan dyan sa may Nagilian at dyan sa may Abanaw Street. Magandang balita po dahil meron po silang sale sa ating mga sports equipment. So, bisitahin po sila sa Abanaw at dyan sa may Nagilian Road, ating kurirang merchandise. Nakasale po yung kanilang mga sports equipment. At siyempre, nandyan pa rin ang ating tagpuan sa Baguio na matatagpuan naman dyan sa may Albergo Hotel. At para sa inyong makatanungan naman sa ating usapang PSA, kung kayo po ay may problema naman sa inyong mga dokumento ng inyong mga pagkatao, text po lamang yan sa 0999-3070-649 at sasagutin yan ni Mr. PSA sa inyo. Okay? Anong balita, Sir Gerard? Baka meron tayong bagong ibabalita naman sa ating mga kababayan tungkol sa PSA. Yes, Sir Kap, yung schedule of office hours natin doon sa pagkuha ng kanilang mga dokumento, everyday po na meron na kaming ginagawang disinfection sa opisina, kaya instead na 5 o'clock yung opisina natin, nagsasara na kami ng 4:30 to give way for the disinfection. So yun lang naman. Nagsasara kayo ng 4:30? Yes, sir. So nagbubukas kayo ng the same time, yung 8 o'clock pa rin. Ang closing ninyo 4:30. 4:30 para sa disinfection. Yes, sir. Every day yun. Yes, sir. Everyday po yun. Jump pack pa rin ba ang ating PSA office ngayon? Hindi naman, sir. Lean month ngayon. Kaya hindi ganun karami yung mga pumipila sa opisina para kumuha ng kanilang mga dokumento. So, balikan pa rin natin yung advice natin na since lean month ngayon at kung yung mga kababayan natin ay nangangailangan ng kanilang mga dokumento, meron silang nakikitang paggagamitan ng kanilang mga dokumento in the future, pwede silang kukuha ngayon kasi hindi naman nag-expire, walang expiration date yung mga dokumento na ini-issue natin. So, hindi yun nag-expire? Yes, sir. So, at least hindi masyadong marami yung pumipila ngayon. So, hindi sila hassle. Hindi sila At binabati natin, nanonood naman sa atin, Brenda Tiago. Good morning, Kap, and guest. Kunana. Ang ating guest po naman ngayong Martes, kasi medyo nawala ito ng 2 linggo yata, no? Oo, yata. 2 linggo na nawala si Sir Gerard. Ngayon, nandito na po. So, para sa inyong mga katanungan, inaulit po natin yung ating numero, 0999-3070-649 para sa inyong mga problema naman sa inyong dokumento ng inyong mga pagkatao. Ano mang dokumento yan? Pwede nating itanong sa ating Mr.
PSA. Okay? Ano to? Sabi niya Kap, kung ibut-butos ka. Kung ano. Okay? Langan niya kumangay. Hindi naman tatakbo si sir. Mamaya siguro tatakbo sa opisina kasi may dokumento na isasubmit pero Yan lang yun. Manang Jane Dolnuan, nagbabalik is watching kanina. Viewer natin sa kanina sa ating tungtungan Kongreso. At nandito ulit siya, nanonood sa atin para sa ating usapang PSA naman. Maraming salamat po sa lahat po ng ating mga nanonood. Meron ba tayong update ngayon sa ating pag-issue naman ng National ID? Wala pa akong nakuha na update, Sir Cap, kasi kakapasok ko lang sa opisina. Sinamang palad na quarantine tayo, kaya hindi ako masyadong abreast sa issue ng National ID. So, siguro next week kukuha tayo ng update. Tungkol dyan naman. Oo, tungkol kasi sa ang National pagkakalam ID. ko naman dyan sa National ID, ay marami na rin nakarehistro online. Di ba ang proseso nito, step 1, magre-register ka online. Tapos aantayin mo yung step 2. Yes. Na tawagan ka. Kung kailan ka tawagan, ibibigay sa iyo yung schedule mo para makumpleto mo yung step 2. Yes. Ang tanong ko, Gerard, pagka nakumpleto yung step 2, yun na ba yung releasing ng ID? Hindi pa. Hindi pa? Hindi pa kasi meron yung isang process na tinatawag namin na deduplication. Meaning, yung na-receive namin na information, yung demographic information niya through the step 1, at saka yung mga biometrics niya through the step 2, i-compare namin yon doon sa database natin. Okay. For possible na 2 beses siya nag-register ng kanyang ID. So, yun yung aalisin namin tuloy siya doon sa kasi hindi natin alam kung ano ba talaga ang totoong identity niya. So, yun yung deduplication na sinasabi natin. Ngayon, kung nakapasa siya sa deduplication, meaning isa lang talaga yung application niya for the issuance ng national ID, then maipapasa yung information sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Bakit doon? Sila ang gagawa doon sa ID mismo. Ibig sabihin nito, ang gagawa ng national ID natin, BSP. Yes. Paano ngayon makukuha yun? Okay. So pagkatapos na nakapag-print ang BSP ng national ID, i-coordinate na nila doon sa postal office natin. Yung post office naman, sila ang magdi-deliver doon sa address na nilagay ng kababayan natin na nag-apply ng kanyang national ID. Ganon yun. So i-deliver pala ng mga BSP? Through the post office. Through the post office. Kasi at government office naman yung Philippine Postal Corporation na yun. Okay. So sa personal opinion mo, Sir Gerard, kailan kaya marirelease yung mga nauna? Kasi meron tayong pinag-usapan noon, meron tayong binanggit noon na mga nauna katulad ng Tublay. Tapos dito sa Baguio, katulad ng Irisan, ito yung mga nauna na nakapag-rehistro. Hanggang kailan kaya ito? Abutin kaya hanggang next year o after 2 years pa? Ang maalala ko na sinabi ng ASEC natin, yung Assistant Secretary natin ng PhilSys Registration Office is 6 months yung madi-deliver yung ID ng kababayan natin. 6 months. So, ang una natin gawin ngayon, so lahat ng gustong magkaroon ng national ID ngayon, sa step 1 muna. Yes, step 1 muna. So, lahat tayo dapat mag-register na sa step 1. Correct. Antayin na lang natin yung step 2. Pero sa ngayon, dito sa Baguio Benguet, Incar, wala pa yung talagang anong tawag natin dito, yung installation ba ng mga registration centers sa mga
areas other than yung na-mention natin na pilot areas na Tublay at saka Mankayan. Although tapos na yung training ng mga registration officers na magmamando doon sa registration center, hindi pa na-establish talaga actually yung mga centers. So once na ma-establish natin yung centers, ayun, okay na, tuloy-tuloy na yan. So yung step 1, online doon sa mga areas na may mga internet, hindi problema yung internet connectivity. And hindi ko pa alam kung paano yung mga areas, kung anong gagawin, ano ang magiging strategy ng aming provincial office doon sa mga areas na medyo mahirap yung internet connectivity para doon sa online registration ng step 1. Okay. At galing kay Antonio Apayo, kunana. Good morning sir, kailan magka-ID dito sa Irisan? Meron na daw yung iba pero kami wala pa. Meron na kaya? Well, actually meron na tayong registration center sa SM. Hindi ko nga lang alam kung anong mga barangays ang ina-accommodate nila. Oo. So, yes, may kakilala ako na nag-text din sa akin na yung kapitbahay daw niya sa Irisan, sa Asin Road yata, yun, pumunta na sa SM and nakuhanan na siya ng biometric. So, if it will happen na, kunyari, yung texter natin ay lumabas, pinapayagan siyang lumabas ngayon, mangyari na bumisita doon sa registration center sa sa SM. Hindi rin ako, yung sabi ko kanina na hindi ako updated doon sa sa PhilSys sa ngayon. Tingnan natin next week kung makakuha tayo ng updates. And binabato rin natin Hiyon Amgid is watching. Maraming salamat Hiyon. And tapos na sir yung step 1 namin sir, kung ano naman. So antayin nila yung step 2. Tama. Kay 102 naman, hi Cap and Guys, meron na kaya yung PSA death certificate ng mother ko na i-file noong August 12, 2021 sa LCR. Namatay ang mother ko noong August 7, 2021. Okay, so kung August 12 na register yung death certificate, yung regular process ng submission ng document sa aming opisina will be on the first 10 days of the following month. So that is from September 1 to September 10. So submitted na siya sa provincial office natin and kahapon September. Oh yes. Tapos na-forward na ng aming provincial office sa aming central office for the final processing. Hindi pa siya available sa database namin. So hindi pa muna kami makakapag-issue sa ngayon sa regional office ng kopya ng death certificate ng yung kamag-anak ng texter natin. Pero kung tinatanggap ng yung paggagamitan nila ng death certificate, yung sinasabi natin na manually authenticated na document, pwede siyang kumuha ng certified photocopy of that death certificate doon sa local civil registry office. And then punta siya sa office namin and then i-manually authenticate namin yung document. Meaning, kung ano yung dokumento na inisyu ng local civil register, yung certified photocopy na yun, tatatakan namin yung dokumento na yun as authentic document. Ganon yun. So, I believe tinatanggap yun ng SSS at saka GSIS. Okay. And from Russia, with love, hello Manan Cap Cancer Gerard ni Ma'am Joby Tagibos. Joby, maraming salamat ha. Kung ano mo tayo 25/7, always keep up the good work, idol. Ikaw pa rin yung number 1 kapitan namin. Request nga po kami ng She's Gun. Salamat, take care, and Merry Christmas. Merry Christmas din sa inyo at ingat-ingat po tayo. Kay 03 naman, good morning Sir Cap and PSA. Mabalin nga dumiretso ako sa office na ipakita ang problema sa pangalan ko. Thank you. I-dediretso daw sa okay naman. Mapan di opisina tayo dyan na kanong ibagati problema na. Yes, pwede naman po. Meron tayong care officers doon na pwedeng mag-a-assist sa'yo or kung masyadong complicated naman, pwede namang i-refer niya sa akin.
yung kanyang problema. Pwede Okay. po. Oo. Pwede. Oo. Pwedeng hanapin ka na Yes, sir. diretso. Pwede po. Kung masyadong complicated na yung problema na yan. O di kaya ayaw niyang sabihin sa iba. Pwede naman. Ano ba ang function nung care natin doon sa opisina? Yung care- ano yung oo. trabaho nila doon? Yung care officers natin, Sir Kap, is ito yung mga kasama natin doon na ina-assess nila yung mga problema ng mga doon sa dokumento ng ating mga kababayan. And nagbibigay sila ng mga advices kung ano yung options na pwedeng sundin ng ating mga kababayan para ma-solve yung problem sa mga documents nila. Okay. Kung naman din 6-2, Sir Ka, padamag man kini Sir G, ano ang proseso at kung paano applyan yung kung paano ibalik ang family name ko nung single ako. Mag 4 years na ako nahiwalay. So, babae ito, ano? Paano daw applyan at gusto niyang ibalik yung kanyang family name na single siya dahil hiwalay na siya ng 4 years. Well, kung hiwalay sila, kahit na 10 years, kung hindi napapawalang bisa yung kanilang marriage ng korte, married pa rin siya. So kung nagamit na niya yung apelyado ng kanyang asawa at saka sa lahat ng mga documents niya, talagang kailangan maging consistent siya doon sa kanyang mga sa ginagamit na apelyado. So 4 years daw sila hiwalay. Well, kung doon sa pag-apply nila ng marriage license nila, na-comply naman nila lahat yung mga requirements of marriage, then the only solution siguro dyan is to file a petition for annulment para pag grinant ng court yung kanyang petition, pwede niyang gamitin yung kanyang apelyido nung dalaga siya at sasabihin ng korte na balik single na siya. Pero may mga kilala ako na babae na hindi nila ginagamit yung family name ng kanilang asawa. Hindi naman bawal yun, ano? Tama po. Hindi po bawal yun kasi doon sa civil code natin ay may yung nakalagay kasi doon. The wife may use the surname of her husband or pwedeng gamitin niya both. Ganon yun. So pwede naman niyang i-retain din yung kanyang apelyido nung dalaga siya. Pero ang magpapalit lang doon is yung kanyang civil status from single to married. So pwede na halimbawa doon sa kanyang mga IDs sa parte ng mga kababayan natin, pwede na nakalagay doon yung kanilang family name nung single sila or nung dalaga sila. Kanya lang yung status married. Yes, tama. Pwede po yun. Oh, okay. Ang important thing nila dito, Sir Kap, is dapat consistent sila doon sa mga binibigay nilang identity, doon sa mga forms na fini-fill outan nila para hindi walang magdududa sa kanilang totoong identity. Ay, para hindi pagdudahan. Yes, tama po. At nagabumatay ito kini 126 ko na good morning ka pa Sir Gerard. Pwede pa rin bang magpagawa ng national ID kahit senior na? Thank you po. Oo naman po. Very much welcome. Actually, ang sa pagkakaalam ko is nila-line up na ng mga other government agencies yung kanilang mga programa doon sa national ID natin. Meaning, there may come a time na ang requirement kunyari sa DSWD, ang requirement sa pagbigay ng ayuda, for example, maybe a national ID. Yung pagbigay nila ng social pension ng ating mga senior citizens, pwedeng ang requirement nila as proof of identity is a national ID. So, kahit na senior citizen po, pwede po na mag-apply kayo ng ating national ID. And actually, we recommend that you apply for your national ID. Sa mga senior pwede ba? Sa mga bata naman, anong age yung pwedeng mag-apply? Halimbawa,
Pwede ba yung kapapanganak lang? Pwede ba yung 3 years old? Pwede ba yung 6 years old? Paano yun? Yung intention ng law doon sa national ID na ito is lahat ng mga Pilipino, including resident aliens, ay pwede nilang ma-avail yung national ID na ito. Ang problema lang sa mga kapapanganak, mag-iiba kasi yung kanilang yung biometrics nila. Okay. Oo. Actually, even yung mga 5 years old to 14 years old, mag-iiba din yung kanilang biometrics upon reaching the age of 15. So yung mga aged 5 to 14, pag naging 15 na sila, kailangang i-renew nila yung kanilang national ID para makuhanan uli sila ng kanilang biometrics, mapicturean yung mukha nila, and then ma-issuean uli sila ng panibagong national ID. So ibig sabihin nito, pwedeng mag-avail ng national ID yung 4 years old hanggang 15 years old. 5 to 14. 5 years old hanggang 14. Kanya lang, pagdating ng edad na 15, magre-renew. Yes. So yung edad 13, yung edad 14, antayin na lang nila na mag-15 sila. Pwede rin kung yun ang para hindi sila masyadong maabala. However, wala din namang problema na kung kunyari 14 sila, yung mag-a-apply pa rin sila ngayon. Wala namang problema doon. Ina-accept pa rin naman namin yung kanilang mga applications. Okay. So kung ang isang 13 na taong gulang, 13 years old, nabigyan ng national ID, pagdating niya ng 15 years old, kinakailangan niyang i-renew ulit yun. Tama po. Pagka-renew niya nung 15 years old siya, di ba magbabago pa rin yun pag edad niya ng 20, 25? Hindi ba hindi ba magre-renew ulit yun? Kasi iba na yung mukha niya doon sa yung 15 years old, after 10 years, may pagkakaiba sa mukha yun eh. Well, sa guidelines na binaba naman nila ng ating central office is kapag na-renew na yung ID niya by the age of 15, yun na yun ang magiging permanent na ID na niya hanggat tumanda siya. Hanggang pagtanda niya? Yes. Kahit na hindi na niya kamukha? Hindi naman siguro. Hindi siguro as in hindi niya kamukha, but meron pa rin yung ang ano lang doon, Sir Cap, is yung fingerprint naman ang kasi ang pagkakaintindi ko is hindi na talaga magbabago yung So ibig sabihin nun, kapag nakabil ka ng ID at the age of 15, hindi na magbabago yung thumb mark mo hanggang pagtanda mo? I guess so. Kaya yun ang naging dahilan kung bakit age 15 ang na-set na age para ma-renew. Yung sa mukha, aminin natin na magbabago nga talaga kasi hindi naman baka magkaroon ng mga kulubot ganon. Pero meron pa rin yata yung feature ng mukha na makikita mo pa rin na siya yun, Oo. Hindi kasi kaya ako naman nabanggit diyan kasi yung ID ko sa Comelec, nung nakuha ko yung ID ko sa Comelec after 12 years. Nung na-release yun, after 12 years ko pa nakuha. Iba na yung itsura ng picture ko doon sa itsura ko nung kinuha ko yung ID ko. Long hair ako, parang punk, parang rockista yung itsura ko na nasa picture doon sa ID ko. Pero nung kinuha ko yung ID ko, hindi na ako rockista, hindi na ako punk. Doon sa validation kasi ng identity, kung ginamit mo yung national ID, yung number lang ang pwede mong, actually kahit na hindi mo dala-dala yung physical na national ID mo, at kung makikapag-transact ka sa mga government or private offices, pwedeng yung PhilSys number lang ang sabihin mo, at using the system, mabavalidate nila yung identity mo. Oo naman. Oo, okay. So yun ang kagandahan. So parang kung balikan natin yung tanong na yung mukha mo at the age of 15 versus sa mukha mo at the age of 60 medyo magkaiba, pwedeng hindi natin pwedeng masyadong pagtuunan yung pansin yung
yung Yung, mukha. yung litrato. Oo, kasi doon sa validation ng inyong identity, kung ginamit mo yung ID mo is through the PhilSys number o di kaya doon sa biometric mo, yung mga fingerprints. Once na kunyari nakipag-transact ka sa, let's say, sa bangko, and then yung mode of validation nila ng inyong identity is yung fingerprint, at meron silang machine doon, kinuha yung fingerprint mo, and then lumabas yung identity mo sa system at na-verify nila na ikaw nga yung nakikipag-transact sa kanila, then walang problema doon. Ganun yan. Okay. Although, Sir Cap, kung kunyari, talagang very, sila doon sa mukha nila, sa kanilang national ID, I believe may process naman na kung gusto nilang mag-reapply, I believe baka meron yon. However, hindi na siya magiging libre. Magbabayad ka. Yes, oo. Kung gusto mong papalitan, ano? Kung gusto mong i-update yung information doon sa PhilSys, sa national ID natin, pwede yon. However, hindi na siya libre na kagaya ng dati. Okay. Oo. Nagabumad gini 90, good morning Captain Mr. PSA. Late nga nag-on ti radyo ko. Damagag man na niya ti requirements to apply for national ID. Dapat gumatanggamin ni texter ta iti ko radyo nga ada iti Cap Peter Wasi na. Tanawan nga late nga. Okay. Okay. Iti requirement tayo tano ag-apply da iti national ID is the proof of identity. Okay. Yeah. So number one, no ada kung kunata yung primary nga documents. Ada ti upat na ito eh. So no ada iti birth certificate na issued by our office, mabalin di ay. No ada iti passport na, ada iti driver's license na, no ada iti UMID ID niya, mabalin di ayon o manay di ay any of those nga isubmit na during the application. Ket no awan mo't dagiti nga dokumento na mabalin dagiti other identification cards issued by the national government. Or even the employment ID mabalin mo't dagiti. Mabalin. Oo. Kini 02 sir, sa Isabela nag-file ang death certificate ng mother ko. Sabi ng LCR ipa-fast forward naman namin. Kaya pina-LBC namin yung death certificate para mabilis yung processing para makuha agad sa PSA. Tama yung ginawa nila? Yes, meron tayong tinatawag na electronic endorsement. Okay. So kung alam yun ng ating local civil registrar, instead na isasubmit nila yung kopya ng PSA sa aming provincial office on the first 10 days of the following month, following the registration of that document, i-endorse nila in advance sa mga CRS outlets, yung mga civil registry system outlets, kagaya ng nandito sa Baguio. Kung sa Cagayan yan, so sa Tuguegarao. Pwedeng sa Tuguegarao, or kung malapit naman siya doon sa Bayumbong, pwedeng doon in-endorse ng local civil registrar. Once na na-receive ng ating mga CRS outlet, kami na mismo ang mag-i-scan doon. And then within 7 working days, pwede na kami makapag-issue ng kopya ng dokumento na yan. And mabilis yun. Bigyan natin ng another 3 working days para magiging online siya nationwide. Meaning, kahit na sa Tuguegarao na-scan yung document or kahit na dito sa Baguio na-scan yung document, kapag nakapag-issue na kami, yung nag-scan ng dokumento, in 3 working days, pwedeng magiging available na siya sa outlet natin nationwide. Pwede na silang mag-apply sa Manila, sa Visayas, or sa Mindanao, ganon. Okay. Nagabumot kini Miss Javi ko na nakaslakanyak, nagsisina kami kinilakay ko, gat no ada tigatangak nga lute. Kati apelyedok idi kabalasan ko. Okay lang ba? Awan nga tati habol nilakay ko kunana. Well, since married is una, adala tati habol na because the property kat na procure within their marriage. So, conjugal property da. I mean, di ba, deed of sale niya, makakabil to nga jinagan, buyer, anya ti civil status na, nakakabil nga married. So, orino kas nakakabil nga
apeledo na, idi kabalasang na, nga married iti status na. So, the transaction was done during the marriage. So, nukinyak personally is agbalindi nga conjugal property dalanta. May mga ginagawa silang prenuptial agreement. Ano? O pwede bang i-apply yun? Kung tapos na yung kanyo, kung tapos na yung kasal niyo, gagawa kayo ng agreement na kung ano man yung mabili na property nung babae, walang pakialam si lalaki. Yung prenuptial agreement, Sir Cap, is hindi rin ako masyadong knowledgeable sa content ng prenuptial agreement. However, yung agreement na yun has to be made before na sila ikasal. Oo. Ang kwan ko, sa akin lang to, ano, kung po pwedeng i-apply yan after the marriage na agaramid dati kasuratan, ngano dati katahak nga property, kat bagig lang awan ti share mo. Maybe. Nga dati kasi? Kung meron yan sa ating family ko, then pwede. Pwede. Oo, pero ang alam ko lang talaga kasi doon sa prenuptial agreement is kunyari kung ano yung property mo nung ikaw ay dalaga or binata pa, pwedeng awan ti pakialam jay yes, asawam. parang ganun yon. However, yung interest ng property mo na yan, magiging conjugal property ninyo yon. Kunyari, yung pera mo, ininvest mo sa bangko, sa inyo yung principal amount. Pero yung interest niya na nag-accrue during your marriage, may pakialam yung isa? Yes. Okay. Hindi ko lang alam kung pwedeng ilagay doon sa prenuptial agreement na walang pakialam pa rin yung isa. Hindi ko alam kung itanong natin kay attorney Abila. Oo. Ay, di mas maganda pala pangalan mo na lang sa anak mo. Di ba? Hindi ko rin hindi rin ako masyado dyan, Sir. Parang yung anak mo yung bumili. Parang ang lalabas niyan doon sa sa dokumento, ang bumili yung anak niya. So ibig sabihin nun, yung parents ay awan ti biyang data ginatang ro anak na. Sa pangarigan siya kuma, gimatang aktilote. Awan ti biyang nga di parents ko diyan. Hanay nga kasi kuma. Well, okay di no may sati anak na. Nung ngay ado ti anak na, di pa baka apa nga inikam iti ko ni kastig kanan lagi agri di mo dagi jay kakamsat na. Di jay langay na agri da apa nga intad mo kinikastoy. Dapat kumakat nagbibingay kami kasday. Correct. Winuhan mabalin mat nga bingayan dagi anak na no duwati anak na di pagguduan da di anay property. Mabalin mat. Okay. So pag-usapan ulit natin yan na Miss Joby bukas alas 11 yan, usapang legal. Makasama natin si Atty. Benny Bumugaw. At sasagutin ka na mas maganda. Antabayanan mo yan, Joby, ha? Kung na naman ni Manang Cora Benwick, Kap, tanong mo kay Sir Gerard, paano na pag mag-asawa, yung 15 later on, paano ang national ID niya? Ay, nga pala, ano? Kunwari, 15 years old ngayon yung babae. Oo. Sa babae tayo kasi sa lalaki, yes. Hindi naman mababago yan. Pag edad niya ng, or sabihin natin after 10 years, nag-asawa siya. Tama. Paano ngayon daw yung national ID niya? Pwede niyang, pwede siyang mag-update ng kanyang information. Doon sa national, doon sa ID niya? Oo. And then, mabibigyan siya ng panibagong ID. Pwede yun. So, mag-apply siya na lang para pa-update. Oo, tama. Ang alam ko sa ngayon is, dyan sa mga updating of information sa ating PhilSys sa national ID, merong corresponding na na fee na babayaran yung ating mga kababayan. Pero sa ngayon ay wala pa kong nalalaman kung magkano ang isiset ng ating opisina sa mga updating of information kasi wala pa naman talaga tayo doon sa punto na meron tayong tinatanggap na updating. So siguro may lalabas soon kung pwede na tayong mag-accept doon sa mga updating of information. Okay. Kung na naman dito ni 6 to meron na yung law ngayon na pwede na gamitin ng family name basta married yung status. Di ko lang po kasi alam kung ano yun. Kung na naman. Kiniwan for good morning Kap and Sir PSA. So meaning renewable ang national ID?
Yes po, kung gusto nating mag-update ng information from single to married, o di kaya Address, pwede rin siguro. yes, pwede rin. Kung nagbago ka ng address. Any information na binigay mo noong step 1 at kung meron kang gustong baguhin doon, pwede po. Okay. May opinion naman dito yung aking magandang kaibigan, Beauty, si Miss Jules. In the first place, Kap, the two shall become one. Ika nga, apay ngay nag-asawa da kat awan ti pa kaya alam nga iti gatangan di may sa kat ag-invest when gumatang ti properties for family purposes that will eventually be inherited by the children. Di kat kadikas jay. That's the essence of marriage, Matt. Anong masasabi mo rito, Sir Gerard? I thank you for listening, Miss Jules. Yan po naman ang isa sa ating mga masugid na listener, sexy. Tama naman. Pero hindi pa rin natin kasi maiiwasan yung mga ibang kababayan natin na may maraming pera, may maraming properties, at ayaw nilang i-share yung kanilang property na na-acquire nila nung sila ay single pa doon sa kanilang mapapangasawa. Hindi natin maiiwasan na may mga kababayan natin ganon. That's why yung ating kasalukuyang batas ay inaalaw niya yon. Oo. Karamihan naman ng nakikita kong marriage certificate sa aming opisina ay wala namang prenuptial agreement talaga. Okay. Oo. Doon sa mga mayayaman lang talaga yon. Sa mga artista. Sa mga artista, yes. magawa yun. Tama, Sir Kap. Kuna naman ni Miss Marie Mendoza. Ay, nagugulat ako pag kami nababasa kong ganitong pangalan. Umagang kay ganda, as me mother, me late register kaso may sakit siya. Sabi kasi PSA sa Pangasinan, i-file, then wait 2 months bago mag-register. Pwede po ba dito sa Baguio? Kung late registration ang pinag-uusapan natin, lalo-lalo na kung yung birth certificate na yan, meron tayong tinatawag na out-of-town reporting. Out-of-town reporting, pero hindi siya out-of-town registration. Meaning, lahat ng mga requirements for the late registration ng birth certificate ng kanyang mother ay isasubmit sa local civil registry office kung saan sila presently residing. For example, here in Baguio. Okay. So dito sila sa local civil registry office ng Baguio magsasubmit. And then, ang gagawin ng LCR of Baguio is to check the completeness of the requirements and then prepare the certificate of live birth, and then i-forward nila lahat yon doon sa concerned local civil registry office sa Pangasinan for registration. Okay. At binabati rin natin, Alicia Alvarez is watching. Maraming salamat, Alicia. Kay 15 naman, hello mga sir, nag-apply ka online tungkol dito national ID. Text damot lang nga ta, nung alpasan, nabayag kami. Yes po. Either through text message or doon sa email na provide ninyo doon sa step 1. Okay. Di siyang Lunogan is watching. Nagabumot kiniwanait ko na good morning kap. Kan kailian ay ibakon. Kanana. Jero pa ni kap, idi kaman nakay. Tataw, bubing. Edwani, kaman kit din 17 years old. Iso nga kananda en piki din ID na. Ada gaminti Photoshop. Oo naman. Ngamno kita ngagpay so dagay IDs ko, apay nga tadiyan ay, apay nga nga nakay ngagpay so dagay picture ko. Baka jay quality iti jay ususaran tayo nga ag-ala ti picture ini. O jay aywan niya diyan ay quality jay picture idi kat hang kuay na hang kaslide jay tata. Okay. Kana naman ti paibuan apay gamin nga isinam ti kwartam kan kwarta nila kay dihan kan na lang nga mag-asawa ta kwartam ti kwartam kuna naman ni paibuan. Ay kat wana madamot dagjan ni kuwa gamin nagitunay babak nang. Wen. Kasla dito na nakamatatay nga dagiti artista ko may niya. Sakbay nga kasawa da adang iti agreement da nga no nya ti kukwa di lakay no nya ti kukwa di bakit ay kukwa na. Wen.
awan tibiyang ti may sakan may sa. Ta day tangor dirigat na no gasawad nga nabak na nga parehas ket. At dagaminti effect na diay ijay in case nga ma-annul jay marriage da. So no ma-annul gamin iti marriage, amin nga conjugal property kailangan nga mabingay. Yun. And ma-share kadagi anak da no adda. So kas pangrigan piman kunyari dati couple da Juan kini Juana nagasawa da. And then dakdakil iti kwartan ni let's say ni Juana. And then awan ti kwartan ni Juan. Let's say kas iti example, and then after some time nag-annul da ket awan ti prenuptial agreement da. So no kas pangrigan 10 million iti kwartan ni Juana before nga nagasawa da. Tapos na-annul jay marriage ket Bingayan da. there is a possibility bumingay ni Juan. So probably dia iti gapunan no apay nga da iti prenuptial agreement nga ipoprovide iti lintag tayo. Okay, bukas po ang tabayanan yan at pag-usapan natin prenuptial para malaman natin kung ano, ano yung prenuptial na yan. Sige, tagdang nga gaksar ka pa. Kuna ni 15, hello sir, damagag man apay nga awan pa iti national ID may kat idi may pay lang kunadang adda. Probably misinformation data nga no may kat adda because idi may nga nagkaroon iti step 2 nya. So step 1 is actually di manon pa di step 1 tayo until May. And then ti sumara no ijay is step 2 di panakala iti biometric. Now tatagamin as of now iti areas nga daan iti step 2 da is Tublay, Mankayan, and Baguio. So dagi-dagi jay nagkaroon iti step 1 on those areas iti mabalinyag step 2. Now for the other areas here in the Cordillera ongoing jay pa nag-establish tayo iti registration centers. Okay. Pasensya na po, wala na po kaming oras. Alas 12 yung punto na. Sir Gerard, bakit nakait mo yun na yun? Okay, so yun lang siguro sir, ulitin natin yung advisory natin kanina nung tayo nag-umpisa kasi may mga late tuners tayong yung opisina po natin doon sa pagkuha ng birth, death, marriage certificate at saka Senomar is until 4:30 lang po. So bali 8 to 4:30 ang ating opisina to accommodate yung daily na disinfection namin sa opisina. Okay. Relative itong pandemic na kinakaharap natin sa ngayon. Yun. At maraming salamat Sir Gerard sa muling pagbabalik. Yes sir, thank you din. Na-miss ka ng ating mga kababayan. Likewise. Ay, ito nga ihabol ko lang. Ask ko lang, apay nga nagbayag ti step 2. Ti Barangay Rizan, kunana? Well, sa ngayon is limited talaga yung mga machines na ginagamit natin. So even Baguio, yung ginagamit ngayon sa SM is konti lang yon. Okay. But with the deployment of the additional machines, I believe bibilis yung step 2 natin. Okay, maraming salamat, Sir G. Okay. Maraming salamat din sa mga nakinig at nanood sa ating programa. Ni Apo Dios tinangnang runa iti daytoy nga agsapa iti daytoy nga intay pa nagprograma. Salamat ja pasiya Dios ti agngina kadatay amin a pada.